Okay, welcome back mga boss at meron tayong ginagawang Kevlar. Ayan o, Kevlar GX7 yan. Ayan, GX7, ayan yung nasa likod. Ayan, ayan GX7. Bali, ito mga boss ay nagawa ko na nung una bago ako umuwi ng probinsya. Hindi ko na ito na ginawa ng video kasi habang inaantay ni kuya, may-ari, shoutout pala sa'yo. Yung madalian ko tong ginawa kasi wala na rin ako mapag-i-stackan dito. Bali ang ginawa namin dito, hindi kasi pantay ang tunog tapos may kumakaluskos pag pinipihit. Nagpalit kami ng mga potentiometer yan hanggang doon sa volume. So itong mga itong mga pihitan na to mga boss ay bago lahat yan, bago lahat yan. Kinalas ko muna din. Pagdating sa kanila, after 30 minutes daw nang ginamit, para siyang may crackling sound, so parang nagpiprito o pumuputok-putok na tunog na nagugulat si kuya. Kaya sabi ko, pagbalik ko na lang natin gawin yan kasi pa-uwi ako ng probinsya nga nung time na yon. Tapos ito na nga, tinisting ko nung nakarang araw, wala ko narinig na maghapon. Nung kinaumagahan na, doon na nagsimula. Pag ginalaw mo dito yung mga switch, nagpuputok-putok yung speaker. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, hugasan natin kuya. So ang magagawin natin dito ay hugasan natin yung board. Bali, pasensya na mga boss, dagdag video na lang din to at for documentation. Kasi marami tayong papalitan dito para alam ni kuya. So parang for documentation lang yung repair natin dito. Bali, ang game plan natin dito ay hugasan yung dalawang board na to, yung sa harapan at saka yung main. Kasi may mga kalawang na katulad niya ayusin natin. Yan, may mga kinalawang na din dito mga boss. Isa-isain ko pag check yan. Medyo matatagalan nga lang to. Pero isa-isa kong i-check yan. Tapos nung kinalas ko na tong main amp, hindi ko inaasahan na marami-rami na din palang kinalawang. Pero ito mga boss ay tumutunog pa to. Left and right both channels tumutunog. Kaya lang minsan may time na biglang pumuputok-putok yung tunog niya at nakakagulat talaga. So nung tiningnan ko, nilapit ko na yung camera, nilapit ko na yung tiningnan ko, may rami-rami na din palang kinalawang mga boss. Ayan ayan, may mga kinalawang na din pala talagang pyesa. So ibig sabihin, papalitan na natin yan. So ginawan ko lang ng video para makita ng may-ari kung ano yung gagawin natin dito. Ayan, may mga kinalawang na talaga. Ayan ayan, tingnan natin. So ilawan nga natin. Ayan, kitang-kita nyo. Ayan, so ayan, may kinalawang na talaga. Ayan, kung mapapansin nyo, pati mga resistor kinalawang na, jumper. Ayan, marami-rami tayong papalitan dito. Kaya gagawan ko ng video para alam din ni kuya kung ano mga papalitan pyesa. For documentation na rin. Ayan ang dami kinalawang na nga ayan pero gumagana pa yan kasi sumasabit pa, kumbaga may connection pa yan. Pero delikado na yan mga boss. Checkin natin tong iba. Ayan, ito wala. Ito may kalawang na rin. So marami-rami papalitan. At napag-usapan na rin namin to na hugasan din, palitan ng mga kinalawang. Sabi ng may-ari, ako na daw ang bahala dito. So teka lang mga boss, kakalasin ko lang yung capacitor at saka yung relay para masimulan natin yung hugas ito. Tamang-tama kasi maganda rin ang panahon maganda yung sikat ng araw. Pero hapon na ngayon, hindi ko lang alam kung matuyo to. Pero try ko munang ibabad ng mga 30 minutes. Tayo mga boss, for documentation lang din. Marami-rami na rin pala tong signs of repair dito. Alam ko napagawa na rin to ata ni kuya sa round. Ayan pansin nyo, may hiniwa na dyan, may mga hininang na. Yan for documentation lang din. Yan, para alam ni kuya kung ano ang ginawa natin dito sa ampli niya. Okay mga boss, so ito na. Bali, maganda kasi ang panahon kanina, kaya napatuyo natin to sa loob lang ng kalahating araw kasi napakaganda ng sikat ng araw. Hindi na umulan, tirik na tirik yung araw kanina. Kaya ito, napadali yung trabaho natin mga boss. So kung mapapansin nyo, malinis na talaga siya at kitang-kita na yung mga kinalawang. Isa-isayin natin. Unahin muna natin to kung zoom natin dito. Yan. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, kita pa rin yung kalawang na jumper. Tapos
dito baka yung mga resistor dyan isa-isahin natin. Ayan o, kuha lang ako ng panturo. Ayan, mukhang kinalawang na yan, pero double check natin yan kasi yung mga paa nya tulad yan o, may kalawang na. Isa-isahin natin yan. Ay, ito mga jumper na yan, yan mga dapat palitan. At itong mga part na to na parang nangitim, double check natin yan, baka putol na sa loob yan, pero baka hindi pa naman, kaya isa-isahin natin. Kailangan lang talaga dito mga busay, tsaka pasensya na kayo, maingay dito kasi hapon, oras na ng labas ng mga sasakyan. So ayan, ayan, tika lang, lumabo na naman. Ayan, ito na yung board nya sa harapan. Siguro pipili na lang tayo kung alin ang unahin natin, kung ito bang main board o itong ano. Pero siguro dito tayo una. Ito parang main event na, ito na yung pinaka last finale natin na gagawin kasi mas maraming gagawin dyan. Unti-unti lang to, pinagpaalam ko sa mayari na hindi naman to magagawa agad-agad. Unti-untiin lang natin para makapag-repair tayo ng iba, para makarami din tayo ng ano, kasi ubos oras to pag inisa-isa natin. Ayan, tingnan natin, ayan yung mga ano yun. May mga part talaga ng resistor na ayan, lapit natin. Pasensya na, medyo malabo ang mataw, kaya yung mga tira ko sa camera puro malalapit mga boss, no? Ayan o, mapansin nyo kinalawang na talaga o. Ayan o, ayan o, papalitan natin yan. Itong kasunod, ano ba yan? Ayan, may kalawang na rin yung paa. Siguro magpalit na rin tayo nyan. Ewan ko lang sa mga resistor dito kung may mga ano dito. Ayan, ayan, matic na yan o. Ayan o, matic na yan o, pinalawang na yan. Kitang kita nyo naman. Sa kabila naman, sa kabila, ayan o, pinalawang na yung kabila o. Pasensya na kayo, malabo na ang mata ko mga boss, kaya nakazoom talaga tong camera natin para makita natin ano. Ginagamit kong magnifying glass din tong cellphone ko para ako din mismo makita ko din kalawang. Ayan o, siguro isa-isahin natin to. Pwedeng simula dito pag ganon o kaya pag ganon. Yan mga boss. Ayan mga boss, so bali na simulan na natin dito sa mainboard. Ayan na, inayos natin dyan. Naglagay na tayo ng mga ayan, panibagong jumper dyan. Mga tanso na yung nilagay natin. Tapos nagsimula na rin tayo dito. Yan, ay tika lang, malabo no. Yan, A970. So yung nakakabit sa kanya ay yung, ito yung isang tinanggal natin na lang. Yan, may kalawang na kasi yung paa nito mga boss. Ayan oh. Ang number niya ay ayan, A1268. Yan. Yan. Huwag kayo magtaka mga boss sa mga hindi pa kabisado. Yung A970 at saka A1268, kung anong available kayo, pwede yan. Kasi nilagay naman dito sa print ng board. Ayan o. Kung nakapansin nyo dito, nakalagay ay C2240. Ayan o. Pero yung nakakabit sa kanya na transistor ay alang, malabo no. Ayan, ilawan natin. Ayan, tingnan natin ha. Malabo mga boss. Ayan, C3200. Kung mapapansin nyo naman dyan, ayan nakalagay oh. Pwede siyang A970 o kaya A1268. Ayan oh. Nakalagay naman sa data niya, kaya huwag kayong mag-alala kung anong available nyo, pwede yan. Either sa dalawa, pwede yan mga boss. Pero kung titingnan nyo sa Google, titingnan nyo yung replacement, hindi sila magkapareho. Pero dito sa pang purpose na to, pwede sila. Ayan o, A970 o kaya A1268 o kaya C2, yung ka-complementary niya ay C2240 at saka 3200. Pwede po yan kung anong available niya. So nataon, anong meron ako dito? Meron akong C3200. Ayan, C3200. Yan, meron ako. Meron din ata akong C2 3200 tong available ko mga boss. Tapos ang meron ko dito ay ayan, A1268. Ayan, A1268. Yan, meron tayong A1268. Ayan. So yun ang ikakabit natin mamaya. Yung harapan pala mga boss ay walang malabo no.
Tapos na po yan, pati yung jumper binago ko na din, ayan. Yung grounding niya, ayan. Tanso na rin yan. Dito naman kadalasan mga, ay may buhok pa na nakahulog. Ano ba yan? May buhok. Ano to, ba't may buhok dito? Ayan. Nalinis na natin yung board niyan. Nahugasan na rin to. Makintab na, maganda na yung board. Mga jumper at saka yung mga paa ng ano ng capacitor. Binaba natin kasi nakaganito yan dati. Nakaganito yan. Nakalutang. Binaba natin para hindi talaga kalawangin. Para safe na safe. So okay na yan, pati yung ano. Nalinis na rin natin ang locker thinner yung mga pinaghinangan kasi inulit ko to paghinang. So hanggang dito lang mga boss, ito tuloy ko muna to. Tuloy muna natin tong repair. Marami tayong papalitan dyan na kinalawang, unti-untiin lang natin. Ito na mga boss, bali natapos na natin magpalit ng mga kinalawang. Isa-isa natin yung tiningnan, mga resistor, capacitor at saka transistor at yung jumper. Karamihan dito sa napalitan natin mga boss ay mga jumper at saka transistor. Kung mapapansin nyo dito sa ano sa video natin, ano ba tong camera ko? Lumabo na naman. Kung mapapansin nyo dito sa ano natin, halos mga ganyan na yung kulay ng jumper kasi yan yung mga pinagpalitan natin. Kung mapapansin nyo, ito yung dati yung puti, yung mga pinalit natin na jumper, ito matataba kasi galing dito ho yan sa wire. So tanso na talaga yung kinabit natin, hindi na lata para hindi na magkaroon ng kalawang. So magkakaroon ng corrosion yan balang araw pero hindi basta-basta mapuputol o magkakaproblema. Sa mga ano naman, sa mga capacitor naman, ito mga capacitor halos wala talaga tayo napalitan dyan kasi mahaba yung paa. Pinutol ko lang yung mga paa na may part na kalawang tapos nahihinang ko ulit kaya okay pa. Sa mga transistor naman, doon lang tayo nagpalit ng halos karamihan. Yung mga A1268 at saka C3200, yun ang ano, naubos nga yung ano naubos nga yung stocks ko dito ng ano ng yan, yung sa 1268, yung malalaki na yung nandito. Ganoon din sa 3200, kakapiraso na lang. Halos naubos kasi halos lahat pinalitan natin tong mga maliliit na transistor dyan, yan. Ayun yung iba nakandahulog na dito kasi bumagsak tong kaninang ilaw. Bumagsak tong ilaw ko kanina mga boss kasi hindi yan ano hindi pa yan naka-screw, ayan o. So bumagsak kanina yan dito habang may bumibili ng lead at may bumibili ng gas. So yan mga boss, napalitan na natin, nalinis na rin natin yan, naibalik na natin yung dalawang capacitor. Tapos yung relay naibalik na natin. I-double check ko na lang yan. Kasi kanina sinuri ko talaga yan. Meron naman tayo dito ano, yan o. May magnifying glass tayo mga boss para kitang-kita ko talaga yung mga pyesa. Yan ang ginawa ko dyan kanina. Isa-isahin ko na lang yan. Tapos nilinis ko na rin yung ano nyan. Yung ilalim niya, nilinis ko na din ng lacquer thinner kaya maputi na. I-double check ko na lang yung mga pinaginangan dyan. Isa-isa kong susuriin yan. Baka may nagdikit o may hindi tayo nahinang o may mali. Ganon din naman dito sa posisyon ng mga transistor na naikabit natin. Titingnan natin kung tama kasi may mga guide naman yan. Baka may nakaligtaan tayo. Double check lang natin. Papasadahan ko lang yan. Tapos, ibabalik ko na yan dun sa kaha. Lilinisan ko pa pala yung kaha kasi malikabok pa. Lilinisan ko pa yon, then isasalpak natin, hindi muna natin tatakpan. Tapos ititesting natin. Papaanda rin ulit natin to sa abangan natin kung mayroon pang scratchy sounds o yung parang nagpiprito o pumuputok-putok. Okay mga boss, so andito na, nabalik na natin pero hindi pa yan totally naka-screw kahit dito sa harapan. Try lang natin, sana maging success to. Kung hindi, tuloy ang troubleshooting. Basta yung mga ano, yung unang procedure na linis tapos palit mga kinalawang na pyesa tapos na natin gawin. Kung swertihin tayo na wala ng problema, di maganda. Pero kung hindi, tuloy tayo sa troubleshooting. Medyo ano kasi to mga boss, mahirap hanapin ang sira pag ay malabo na naman. Medyo ano kasi to Try muna natin. So power on muna natin. Ayun, nag-ilaw na. Umandar na rin yung pan. Try nating ano, volumean muna natin katulad ng ginagawa ko na walang nakakabit na audio. Yan, walang audio yan, speaker lang. Ayan yung dalawang speaker. Titingnan natin kung may ano, may lagaslas o may putok-putok o ano. I-volume muna natin. Ayun. Itong ano, itong part na to. Yung sa baba,
Yung sa baba tahimik. Try natin galawin yung balance. Ayan oh. So kung may problema sa balance, dapat pati itong kabila. So itong itong part na to ang inoff na natin sa balance. Ayan oh, meron pa rin. Ang lakas ng niya, nakasagad na yan. Ngayon ang gagawin natin, wala namang loss yan kasi iniinan ko na. Ay, meron pa ata. Ano ba, may loss? Ayan, ginagalaw natin. May konting problema pa to. Baka may loss pa dito. Ay, may loss pa dito mga boss oh. May loss pa ata to. Dito sa wala. So ang gawin natin dito para ma-identify natin kung dito yung trouble o dito, kasi binaba ko yung volume to, mahimik. Iop muna natin. Try natin tanggalin yung effector loop. Ngayon pag tinanggal natin yung effector loop at may may lagaslas pa o may kaluskos pa dito, posibleng ang problema niya nasa mainboard. Pero kung wala na diyang kaluskos, kung mawala ang kaluskos nito, ibig sabihin mga boss, dito tayo magpo-focus. At parang parang may loss naman kasi hindi ko lang alam kung sa mga connection nito o kasi nahinan ko naman lahat yan. Aalamin na lang natin kung ano mangyari dyan. So try ko na munang buksan. Ayan, so nag-una siya. Tahimik na tahimik yung natin. Yan, dapat ganun siya. Yan, diba? Ibig sabihin mga boss, ang problema niya ay dito sa harapan, sa may problema dito. Hahanapin natin yan. At nagtaka ako dito kasi parang may nung ginalaw natin, di ba? Ginalaw natin yung board. Baka may loss to o may crack board. Kakalasin ko muna tong front panel, tapos check natin uli ng maganda. Gamitan natin ng ng audio tracer. Tika lang, kunin ko yung audio tracer ko. Ito yung audio tracer natin. Power on natin. Try natin. Ikabit muna natin yung ground dito. Tapos on natin. Yan. So, tingnan natin kung may kaluskos. Ilagay natin dito. Ito yung pinaka-out nya. Yung papunta na dito sa Try natin dito kung may kaluskos yung Wala. So, tahimik to. Wala yung isang channel. Ayan oh. Wala. Yan. Ikabila. Tahimik din. Volume natin. Ayun, meron. Meron. Oh, tahimik yung isa. Tahimik yung isa, pero yung isa meron. Mahina lang kasi dito sa Ayan oh. Pag ginalaw natin to, may loose board pa, pero itong kabila, alamin natin. Alamin natin. O, tahimik. Tahimik yung kabilang channel, yung white. Malamang yung left yan. Pero pag in-inject natin sa right, ayan, may konting na agad. May konting kaluskos na agad. Tapos pag ginalaw natin, ayan. Yan. Baka may depekto dito yung potentiometer na kinabit natin, o kaya yung mga hinang, o kaya may crackboard. So kakalasin ko to. Isa-isay natin. Ayan oh, ayan. Ayan, yan. Kumakaluskos na nga oh. Yan. Ayan oh. Pag ginalaw ko tong board lipat natin sa kabila. Tahimik naman oh. Wala gaanong pero pag dito sa kabila talagang matindi. Matindi talaga dito. Ayan oh. So ang lang diyan, ang mga hindi lang diyan talaga na naka-sale o naka-fix na hinang, yung mga potentiometer. So bagong kabit ko naman yan, bago dinala ni Kuya, pero posibleng may depekto. Pwede naman nating i-condem muna yan, tapos i-resistor ko muna, then i-testing natin kung may loss pa. Yun ang gagawin ko diyan. I-pull out ko lahat ng mga mga resistor, mga volume na kinabit ko, tapos i-fix ko muna ng mga resistor, tapos taltagin natin to, galawin natin ng ganun kung may loss pa. Pero bago ko gawin yon, kalasin ko muna, tapos sipatin ko muna, baka may crackboard yan o may hindi ako nahinang.
i-double check ko muna. Pero dinouble check ko na to bago ko kinabit, pero ulitin natin mga boss. So saglit lang at medyo matabaho tong ganitong sira. Nagawa na natin yung first part, yung linisan yung board at palitan lahat ng may kinalawang, tapos na yun. So wala na tayong iisipin doon at hindi na natin pwedeng sabihin na baka may kalawang lang kaya nagkakaganon. So wala na yun, exempted na yun at ligtas na rin tong min amp. Wala na kasi tinanggal na natin yung effector loop. So ang trabaho kasi niyan, yung out nya dadaan dito sa effector loop, tatawid dito gamit itong dalawa nya. Saka no, so tahimik naman si speaker na. Tahimik na si speaker. Ibig sabihin dito talagang problema sa harapan. So saglit lang mga boss, kakalasing ko muna to.